Nasa kabila. Ito na, di ba may sarili siyang tubig doon? Hindi nila nilipat. Saka nila yan. Kasi maganda rin, kukunin nila yun pagka nilipat mo. Sino yung dati? Sino yung Joe Alfred? Yung kapatid ni Manong Udan na Palsy. may abnormality. Cerebral palsy. Ito si Manang June. Ito si Manong. Sino yung Tekla? Lola nila. Mother nito. Si Auntie Miring. Miranda. Ay, Lola pala. Yan ba ay kay Chupinay pa rin? Kuya? Kay Chupinay pa rin ba yan? Ewan ko. 69 pa siya Manong Udan. Yung daddy, sa ating lalo na yan? Kay Chupinay pa rin? Ito? Oo. Hanggang Oh, gusto niyo makitang egret? Yan oh.